Again, good afternoon, grade 7. So, open your book on page 104. And our lesson is about multiplication and division of rational numbers in decimal form. So, natapos na tayo dun sa fraction. And this time, decimal form naman siya. So, we have here an example. Two students multiplied 0.2. So, we have 0.2 by 0.4. So, 'di ba, on your previous grade level, meron kayong discussion about multiplication and division of decimals. And naituro ko na 'yun sa inyo. So, ang first na step na gagawin is pagtapatin yung decimal point para hindi kayo nalilito. So, we have 0.2 and kapag nagmumultiply tayo pa vertical, may mga nakita ako na nag-solve pa horizontal. So, hindi ko alam paano nila ginagawa yan. May answer na siya kaagad. So, mauna tayo sa pinaka last na place value. So, we have 4 and 2. 4 times 2, grade 7. 4 times 2 is 8 po. 8. And 4 times 0? 0 po. 0 times 2 is 0. And 0 times 0, ngayon pa lang sila nagsisipasukan. And then, add. So, we have to bring down 8. And 0 plus 0 is 0. 0, bring down again. So, para malaman natin kung ilan ang place value, so ika-count natin ito. So, we have 1, 2, and mag-start tayo sa left. So, 1, 2. And the final answer is 0.08. Nakuha na ba kung paano kuhanin? Ito? Nakuha ba? Mukhang hindi. From right to left po ba, teacher? Laging 1, 2 po ba yung pagka... Hindi laging to anak. Depende dun sa dun sa mga place value ng decimal. Kung ilan yung mga nasa decimal value. So, dito niyan, tignan nyo. Sabi niya kasi, which student had the correct answer? Kasi si student A, ang nakuha niya ay 0.8. At si student B, ang nakuha niya ay 0.08. So, what do you think? Sino ang may tamang sagot? Student A? Student B po. Student B. Very good. Student B, because the final answer in 0.2 times 0.4 is 0.08. So, ngayon, kung nahihirapan kayo, for example, na mag-multiply ng nakatapat yung mga decimal, okay lang din na hindi sila pagtapatin. Pero, make sure na kapag yung final answer is or tama yung pagkaka-place ng ating decimal point. So, another, let's multiply this one. Or magbibigay na lang ako ng another example. 1,000 or 1.23, multiply natin siya sa 0.7. Again, i-multiply natin sila, i-arrange natin sila pa vertical or yung patayo. So, we have 1.23 times dito. Kung gusto nyo hindi pagtapatin yung decimal, okay lang. So, 0.7. Parang nag-multiply lang tayo ng mga full number. So, 7 times 3 is 21. So, put 1 and carry 2. 7 times 2 is 14. Plus 2, 16. Carry 1. 7 times 1 is 7. Plus 1 is 8. And then 0 times 3 is 0. Yung iba, tinatapat nila dito. So, mali. And next, 0 times 2 is 0. 0 times 1 is 0. So, then add. Bring down 1. 6 plus 0 is 6. 8 plus 0 is 8. Then bring down 0. So, paano ulit magbilang ng decimal point? Sige nga. Sino gustong magbilang ng decimal point? Aaron Bantuyaw? Doon sa decimal point, paano natin ma-place dito sa 0861? Aaron Bantuyaw? Paano mo malalaman kung nasaan ang place or nasaan ang decimal point dito sa 0861? Wala ba sa Aaron Bantuyaw? Bakit hindi siya nag-unmute? And naka-off yung kanyang camera.
Oh, another. Alex. So, nasaan ang decimal point natin, Nak? Sa between 0 and 8 po. Very good. So, paano mo nalaman na nandito? So, i-count natin yung mga number so or yung mga value na nasa decimal. So, we have 1, 2, 3. And mag-start sa left. 1, 2, 3. Yan yung sinasabi ko sa iyo kanina, Sophia, na hindi laging 2 ang pag-place ng decimal point. So, it depends on the decimal value. Ito yung mga yon, yung 0.23 tsaka 0.7. And let's proceed to dividing decimals. So, sa dividing decimals, kailangan muna natin gawing whole number yung divisor. So, halimbawa, meron tayong 31.25 divided by 0.05. So, for example, ganyan. Alin ang divisor dyan? Tatanungin ko kayo. 31.25 or 0.05? Ha? Alin dyan ang divisor? 0.05 po. Very good. So, gawin nating whole number ang 0.05. Paano? Kailangan matanggal yung decimal point. So, kapag magka-count tayo 1, 2, naging whole number na siya na 5. So, kung ilang beses natin minove ang ating divisor, ganun din sa dividend. So, papunta siya sa left. 1, 2. Kung ilang beses minove ang divisor, ganun din sa dividend. So, dalawang beses. Naging whole number na din si 3125 or 3,125. I-divide na natin siya ngayon kay 5. And, ngayon, ang divisor, di ba siya ang nasa labas? Tapos, ang nasa loob yung dividend, which is 3,125. So, this time, naging whole number na yung ating decimals kanina. Ay, Teacher, ba't ba't 3 yung naging 3 nasulat po? ko? Sorry. Na-realize ko that. So, ngayon, since si 3, hindi siya pwedeng i-divide kay 5, sa 31 naman, 2 digits. So, 31 divided by 5, ilan? 6 po. Tatapat natin siya sa 1. Bakit? Kasi 31. So, yung last digit, dun siya itatapat. And 6 times 5 is 30. And then subtract. 31 minus 30 is 1. Bring down 2. So, 12 divided by 5. How many 5 in 12? Teacher, Yes? bakit di po bringing down yung 5 po? Saan, nak? Isa-isa lang ang pag-bring down, nak. Hindi pwedeng i-bring down lahat. So, isa-isa lang. Okay? So, we have now 12. And 12 divided by 5 is, Sean? 12 divided by 5? 2 po. 2. Very Opo. good. And 2 times 5 is 10. And then 12 minus 10 is 2. So, dito pa lang siya i-bring down yung 5. Kasi isa-isa lang. So, 25 divided by 5 now is 5. Tama? 5. Very good. And 5 times 5 is 25. And then, 25 minus 25 is 0 na. So, the final answer is itong nasa taas. Ito ang ating quotient. So, 3,125 divided by 5 is equal to 625. So, whole number din ang ating... Teacher, Yes? teacher, pwede po ba pakiulit po yung dun po sa pag-move po ng decimal para po maging whole sige. number? O, sige. So, di ba ang given natin ay 0.05? O, ito. Susulat ko. 31.25. Tapos, ang ating divisor ay 0.05. So, kailangan kasi ang divisor natin ay maging whole number. So, paano natin magagawang whole number yan? So, i-move natin papuntang left para maging whole number na siya. So, ilang beses? 1, 2. Lagi bang dalawa? No. Kailangan kung ilan lang yung mga numbers para mapunta na siya sa pinakadulo yung decimal point, yun lang. So, ibig sabihin, dalawang beses ka nag-move dito sa ating divisor. So, whole number 5 na siya. Ganun din dito sa ating dividend. Kung dalawang beses ka nag-move sa divisor, dalawang beses ka rin mag-move sa ating dividend. So, naging
whole number na silang pareho. Kaya ang final answer natin ay whole number. How about this? So, Yes? teacher, pag ano po, parang tatanggalin niyo lang po yung decimal. Yes. Dun sa divisor lang, anak. Pero possible na kahit na naging whole number na yung ating divisor, tapos yung dividend, hindi pa. Okay, yon. So, halimbawa, magbibigay ako ng example. 1.416. I-divide natin siya sa 0.2. So, di ba, ang minumove natin yung sa divisor. So, ito yon yung pangalawa. So, isa lang. Nag-equal siya sa 2. Tapos dito, sa 1.416, isang beses mo lang siya i-move. So, naging 14.16. Nakakasunod ba? And, i-divide na natin siya sa whole number na 2 kasi ang divisor lang dapat ang maging whole number. So, magiging, ayan, 2 yung nasa labas and then 14.16 yung nasa loob ng division symbol. That's why 14.16 divided by 2. So, ang 1, hindi siya pwede. Tapos 14, since whole number lang muna, hindi pwedeng i-move mo pa siya dun sa after decimal point. Hanggang dito lang dapat. Kasi yung mga numbers before decimal point ay whole number. So, 14 divided by 2 is equal to ilan? 7. 7. And 7 times 7 times 2 is 14. 14. Very good. And 14 minus 14 is 0. Bring down 1. Isang beses lang nagbe-bring down. Yung decimal point, pagtapatin mo na yan sila dun sa ating quotient. So, since nag-bring down ka na, tapos hindi siya pwedeng i-divide kay 2, hindi ka pwedeng mag-bring down ulit. Ang gagawin mo, 1 divided by 2 is, hindi siya pwede, kaya 0. And 0 times 2 is 0. 1 minus 0 is 1. Then, dun ka pa lang ulit pwedeng mag-bring down ng 6. So, 16 divided by 2 is 8. And 8 times 2 is 16. 16 minus 16 is 0. And the final answer is 7.08. Nakita? Naintindihan ba itong part na to? Opo. Paano naman kapag may remainder? Anong gagawin kapag may remainder? So, parang whole number lang yan. Ito. So, halimbawa, 120.33. Divide natin siya sa 0.12. So, i-move natin yung decimal point ng divisor. So, 1, 2. Dalawang beses. Kaya ito ay nag-equal sa 12. Tapos, yung ating dividend, 1 ay 2 din siya i-move. So, naging 12,033. Tama. 12,033, divide natin siya sa 12. So, 12 ang nasa labas. And then, 12,033 yung nasa loob ng division symbol. And, 12 divided by 12 is 1. 1 po. 1 times 12 is 0. Bring down 0. 0 divided by 12 is 0. 0 times 12 is, wala pa tayong decimal point dito. Anak, whole number na sila. 0 times 12 is 0. And then 0 minus 0 is 0. Bring down 3. 3 divided by 12 is 0. And 0 times 12 is 0. 3 minus 0 is 3. Nakakasunod. And then bring down 3. So 33 divided by 12. Ilang 12 magagawa sa 33? Dalawa po. Dalawa. Kasi kung tatlo, 36 na yan, sumobra na siya sa 33. So 12 times 2 is 24. And 33 minus 24, ilan? 3 minus 4 cannot be. Hihiram tayo kay 3. Magiging 2 na lang siya. And then, si 3 magiging 13. 13 minus 4 is 9. So, di ba, wala na tayong bibring down? Tama? So, since wala na tayong bibring down, ang gagawin natin ay maglalagay ng decimal point and then 0. Laging 0 lang ang nilalagay dyan. So, naging 90 na siya. And 90 divided by 12, ilan?
90 divided by 12. Ilang 9 meron lang, ay ilang 12 meron sa 90? So 12 times 1 is 12, 12 times 2 is 24, 12 times 3 is 36, 12 times 4 is 48, 12 times 5 is 60, 12 times 6 is 72, 12 times 7 is 74. Tama ba? Ay, 94. 12, 84. 84 ba? 12 times 7, 14, carry 1. So, 84. And kapag nag-8 na siya, 96 na. So, sobra na siya sa 90. Kaya, ito ay 7 lang. And 7 times 12 is, dito ko na lang siya ituloy ha. 'Di ba 90 ito. And then, 84 minus natin siya. So, 90 minus 84 ilan? 6 po. 6. And then, since si 6, hindi na siya ulit, pwedeng i-divide sa 12. So, maglagay ulit tayo ng 0. Naging 60 na siya. So, 60 divided by 12, ilan? 5 po. 5. So, 5 times 12 is 60. And 60 minus 60 is 0. So, mag-stop na tayo dito. So, the final answer is, ito, 1002.75. Nakuha kapag may remainder, kailangan naglalagay ng decimal point kapag wala ng number na i-bring down, and then put 0. Then bring down the 0, so naging 90, kaya di-divide kay 12, the answer is 7, tapos 84, 90 minus 84 is 6, bring down 0 again kasi hindi na pwedeng i-divide sa 6. Nagigets? Nagigets ba? Opo. Ayan. O, mag-review nga tayo. Sa multiplication of decimals, ano ang pinakamahalaga? Yung paglalagay ng decimal point kung saan siya nakapwesto, kung saan siya nakapagitna. So, paano natin malalaman yon? Monet? Paano natin malalaman kung nasaan yung decimal point dun sa pinaka-answer natin or pinaka-product? Anong gagawin natin, Monet, para malaman kung nasaan yung decimal point? Monet? Magbibilang po ng ganon. Oh, Parang circle. bibilangin? Oo. Ilan? Ilan? Kung ilan po yung numbers na nandun po sa decimal nilang Decimal. dalawa. Very good. So, halimbawa, dito, meron tayong 120.33 and 0.12. So, ilan ang decimal, nasa decimal value dito? Ilan? 4 CJ. po. 4. And CJ, saan ka mag-start? Kapag magbibilang ka na ng 4, saan ka mag-start? Sa left o sa right? CJ? Right po. Right ba? Halimbawa, ang pinaka-product natin ay 1, ito, sabihin natin ang pinaka-product natin ay 1002. So, magbibilang ka sa right ng 4, 1, 2, 3, 4. Ganun ba, CJ? Ganun ba? Sa left po. Sa left. Very good. And dito naman sa division of decimals, bantuyaw, ano ang pinakauna nating ginagawa? Anong pinakaunang ginagawa, bantuyaw? Gagawin muna pong whole number yung divisor. Divisor. Very good. So, halimbawa ang decimal or halimbawa ang divisor natin ay 0. Or 0.1234. Sophia, kapag ginawang whole number ito, anak, ilang beses tayo magmo-move para maging whole number siya? Sophia. 4 po. 4. So, papunta sa right. Ito pala yung papunta sa right. So, 4. Ilang beses kaya Morrisly i-move yung ating dividend? Kung 4 itong ating divisor, 4 na beses siya minove. Yung dividend kaya Morrisly. Morrisly,
Wala yata si Morris Lee sa kanyang pwesto. Shakila, ilang beses i-move yung dividend kung 4 ang divisor? 4 din po. Very good. And Frances, pwede bang magsalita si teacher. Frances? Yes. Frances, how about kapag may remainder? Ano kaya yung nilalagay natin after decimal point? Numbers ba na whole number like 1, 2, 3? Or natural numbers I mean? Or anong number ang ilalagay? Ano po ulit, teacher? Saan po, teacher, yung may remain? May remainder tayo dito sa ating pagdi-divide. Ano kaya yung ilalagay? Yung binibring down after decimal point? Ano yung mga number? Kung makikita mo, ito yung ating pinaka, ngayon, dividend. Ano yung number na nilagay natin? I-move po ba, teacher, yung points po ba? Hindi na. Ano yung number na i-add natin? Yung sinama natin dito sa given. Kanina kasi, ano lang siya 12,033. Bakit ngayon kaya may something na nagbago? Ano yung nilagay natin pag may remainder? Hindi Tutulungan ko po ka ni alam. Lucy. Lucy, ano yung nilalagay, anak? 0 po. 0. Very good. And then, i-bring down siya dun sa difference. Ito, yung nag-subtract tayo kung ilan yung natira. Nagigets ba kung paano mag-multiply and mag-divide ng decimals? Ha? Nagigets na ba? Paulit lang po doon, teacher, yung sa may ano po, remainder Anak. po. Sa may remainder. Eto, nak. Diba kanina 9 na lang siya? Dito. 9 na lang siya. So, 9 hindi na natin siya pwedeng i-divide sa 12. Tapos wala na tayong number kasi na-bring down na natin to lahat yung 12,033. So, ang gagawin natin, put decimal point dito sa ating dividend and dun sa quotient and then put 0. Then bring down 0 kaya siya naging 90. Pwede na siya i-divide dun sa 12. And ang 12 na magagawa natin sa 90 ay 7 lang. That's why 7 yung nandito sa quotient. So, 7 times 12 is 84. And tinuloy ko lang siya dito. 90 minus 84 now is equal to 6. And 6 divided by 12, hindi na naman siya pwede. So, remainder na naman tong 6. That's why, naglagay ulit tayo ng 0. Then, naging 60 siya kasi binring down natin yung 0 dito. So, 60, di-divide natin siya 12. Exact na siya. So, 5. And 5 times 12, 60. 60 minus 60 is 0. So, that's why, ang naging final answer natin ay 1,002.75. Na kukuha na, Antonia? Ay, Jola? Opo, gets na po. Oo. Sino pang hindi nakakagets? Clear na ba lahat? Clear na ba sa inyo? Clear na. Okay. So, kung ganon, that's all for this day and may papasagot ako sa inyo itong sa page 106, accuracy A and B. Again, page 106 and 107, accuracy A and B. Okay? So, isasubmit pa yan until next meeting.